Hello mga langga, ayan nagalagala kami ngayon dito sa may maraming mga ano dito ngayon, sale, mga shoes. Naipa, shush, Naipa! It's for Mga shoes. It's for auntie. Diba? Nam, For kulit nito ng alaga ko. for auntie. This for auntie. Sakay. This for auntie. Sakay. For auntie Kabir. For auntie Kabir. For Sige. auntie. Hadi, tali na yun pa. For auntie. Ayan guys. Ito ang boots siguro na sinasabi mo. Ni Prisara. Nayof. Nayof, tali nayof. Nayof. Ayan mga lang. Ang daming mga ano dito ngayon. Wow. Look. So nice. Ayan mga langga. Nakalabas ngayon ako. Ay naku, iba pala tong cellphone na dala ko. Baka tumawag si amo. Nayof. Sali. Ang ganda ng bag. Okay, so. Nayof. Nayof. Come. Where are you going? Sure. Wow. When Norma? Ang ganda ng mga dress dito, guys. Ang ganda ng mga dress. Ito yata ang boots na sinasabi ni Prisara. Oh. Guys, itong boots na to. Meron ng ganitong boots. O itong boots. 40 lang. Ayan. Hindi ka na. Baka ano na tayo ng mama mo. Yala. Yan mama.